Onion is my dish. Para madali lang siya maluto. Sesame oil, pink carrots, broccoli. Alalaki ng mango, guys. Or if you have shaker, beef and broccoli ang ating gagawin ngayon. Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Nelia Creasey. Ayan, mayroon ako 3 tablespoons of oil. Dito tayo magluluto kasi para madali. Mayroon ako ditong ginger and garlic. Blinange ko na ang aking broccoli ng mainit na tubig. Ilagay ko na ang aking red onion. Next is my beef. I use lean beef. Para madali lang siya maluto. Sesame oil, konti lang, and oyster sauce. A little bit of soy sauce. Lagay ang ating carrots. Pang-decoration lang yan, guys, na carrots. Alam nyo bakit ako nagamit ito para i-shape ko siya. Takpan. 5 minutes. Broccoli. Ganda-ganda ng kulay. Garnish with onion leaves. Then, luto na. Bye! Ngayon, gawa naman tayo ng avocado mango salad. Ayan na yung avocado ko. At saka ito yung mango. At saka mayroon na ako ditong cucumber. At saka cherry tomatoes. Ni-slice ko na. Slice ko ang aking mango na masarap na masarap. Dito ako.
I-slice natin ng ganito. Ang lalaki ng mango, guys. Higa. Haros na biginiin. Biar ambilin ito niya. Ambilin. Meron ako ditong lemon. Ambilin ito. Apa? Air niya. Depress. Bukan, di mangkok. Gawa muna tayo ng dressing. Three tablespoon lime juice, 1 tablespoon honey, 1 tablespoon apple cider vinegar mix, and 1 teaspoon Dijon mustard, 3 tablespoon olive oil, pinch of salt. Okay. I-mix na natin siya, guys. Or if you have shaker, bottle with cover. Bottle with cover. Ayan na siya. Na-shake na siya. Taste is perfect. Ihalo na natin ang ating salad. The important rule of avocado and mango. Shake. So, pwede na ganunin. At ilagay na ang dressing. Our menu of the day, Tuesday, tikman natin siya, guys. Tikman natin siya. Hindi na nga ako magagamit ng guys kasi naaasar yung asawa ko. Tikman natin siya. Bakit daw hindi alisin ang guys sa YouTube? Very yummy. Ayan na, guys. Naghintay na lang tayo ng romaine lettuce. Ayan na ang ating romaine lettuce. Hindi kailangan i-chop ang romaine lettuce. Kasi ang iba ayaw ng romaine lettuce. Thank you for watching. Bye!